So the last time na gumawa ko ng Binance tutorial video was February pa, so 9-10 months ago. And since then, sobrang dami ng bago sa Binance na app, sa Binance na exchange. Katulad ng NFT, meron na silang NFT Marketplace. Meron na ding bagong ways para makapag-withdraw or deposit. Yung SLP, pwede mo nang gamitin pang deposit or withdraw. As in, sobrang dami ng bago or sobrang dami ng changes na nangyari sa Binance. So I think it's time na gumawa ng panibagong Binance tutorial na video, yung updated version na. And sa mga nag-iisip na baka late na sila, ako nagsasabi sa iyo, never magiging late sa cryptocurrency kasi kahit nandiyan na siya for about 5, 6, 7 years ago, yung cryptocurrency, hindi pa rin tayo late. Medyo maaga pa rin tayo. Isipin mo, kung nag-invest ka or sumali ka sa Binance or any other exchange nung June or July, then naabutan mo yung Solana, yung Terra, yung Avalanche. I think yung Solana sa around $20 lang nung July. Ngayon, ang all-time high niya was $200. So, times 10 yun. Ngayon, nagsisit around siya sa $160, $170. Ang Terra Luna naman, I think nasa around $5 to $6 nung July. Ngayon, nasa $40 na siya. So, that's, I think, times 10 din yun. Ang Avalanche naman, I think, nasa $10 nung July. Ngayon, umabot siya up to $75 ata or $70. Ngayon, nasa around $60. So, ang point ko lang dito sa video is, it's never too late, guys, to learn cryptocurrency or mag-start mag-trade sa cryptocurrency. Kasi, maybe, if nag-start ka ngayon, October, siguro, baka February, March, meron ulit nag-pump na coins at nakasabay ka at nakapag-profit ka. Hindi natin masabi, pero at least meron kang chance na magkaroon ng profit or at least man lang meron kang chance na yumaman, di ba? Kaysa namang wala. Kaya naisip ko dati, what if tumaya ako ng loto everyday kahit isang beses lang? At least kahit papano, everyday meron akong chance yumaman. Well, yun lang. Naisip ko lang yun and gusto ko lang i-share pero medyo off topic na yun. Anyway, so in this video, back to zero ulit tayo sa Binance na exchange. Iisa-isahin natin yung mga features niya katulad ng spot, futures, o yung NFT, or paano mag-withdraw, mag-deposit. Lahat yon matutunan mo in this video. So, lipat na tayo sa computer at isa-isahin natin sila. So, the first thing you need to do, of course, is create an account. So, click nyo yung register sa top right. Lagyan yung email nyo, tapos yung password nyo. Then, dito sa referral ID, meron akong referral ID. Ito yung referral ID ko. So, magkakaroon ka ng 20% discount sa mga trading fees. Every time na nagbabayad tayo or nagsisell tayo ng coins, meron tayong trading fees. Dito kumikita yung Binance. So, meron kayong this 20% discount code. Para sa tayo magbe-benefit, win-win situation yun for both of us. Kasi may nakukuha akong commission sa'yo. At the same time, meron kang discount na nakukuha sa trading fees. Kumbaga, yung Binance yung talagang natatalo dito sa referral code na to. And make sure meron silang initial na verification and fully verified. I recommend na fully verified kayo kasi I think mas mahigpit na sila pagdating sa verification. Kailangan meron na silang KYC para maiwasan yung mga money laundering and medyo mahigpit na yung mga regulators sa Binance, so kailangan nila mag-comply. So required na tayo mag-fully verified para magamit natin yung mga iba-ibang features nila kasi I think pag di ka verified, ang pwede mo lang atang gawin is withdraw lang. Yun lang. As in, bawal ka mag-trade, wala lahat. Kailangan mo talaga mag-fully verified. So, let's say, verified yung account mo. Pwede kang mag-start na mag-trade, mag-withdraw, mag-deposit. Ang kailangan mo naman ng gawin next is mag-fund yung wallet mo or lagyan ng pera yung exchange mo, yung account mo. So, meron kang tatlong option dito. P2P Trading, bank deposit, and credit card. Ang pinaka-easiest way, of course, is credit card. Kung meron kang credit card dyan, input mo lang yung number mo, name, lahat. Then, pwede ka na bumili. Ang exchange rate niya, I think, mas mahal ng konti. But, yun yung kailangan mo. Yun yung sacrifice mo for convenience. Second naman is bank deposit. Actually, medyo bago lang to, no? Sa previous na ginawa kong tutorial about sa Binance, wala pa to. But, I think, for now, unavailable siya. Kasi last time, gumana siya. Trinay ko siya. Pero wala ako nakuhang email para i-continue yung bank deposit. So, parang feel ko nagkaka-problem pa sila. So, tsaka na natin ulit tignan to. Ang second best mo naman is P2P Trading. Ang P2P Trading para siya ang digital money exchanger. So, maghanap ka ng seller ng USDT. USDT is a stable coin kung saan parang gagawin mo lang digital yung pesos mo. Gagawin mo lang US dollars, pero digital. So, tinatawag siyang stable coins, USDT. So, pipili tayong PHP kasi of course, sa Pilipinas tayo. Then, payment methods marami. May GCash, may mga digital payment, may mga traditional banks, Unibank, Paymaya, Banco de Oro. Marami namang option. Ang pinaka nakikita kong kadalasan ng ginagamit is GCash. So, let's say GCash tayo. So, dito, makikita natin dito yung mga sellers.
sellers ng USDT. Makikita mo verified sila. Pwede kang pumili ng unverified. Mas less safe, pero I think safe pa rin naman siya. I mean, mas maganda pa rin kung verified, pero I think mga reputable naman to, mga tong unverified. Kumbaga, makikita mo naman kasi marami silang orders na na-complete na. Let's say for example si Kimi, meron na siyang over 1,300 orders and meron siyang 94% completion rate. Ibig sabihin ng completion rate is every time na may bumibili sa kanya, laging nagiging successful yung transaction nila. Kumbaga walang problema. So sa unverified, mas maganda yung exchange rate nila compared sa verified. Makikita mo 0.33 dito, sa unverified 0.26 lang. So bibili kang USDT, ilang kailangan mong unang first step para ma-fund yung wallet mo. Let's say gusto mo 5,000. So ang makukuha mo is 99.48 USDT. Sabihin na natin $99. Ito yung makukuha mo, $99. Ngayon check naman natin sa verified kung magkano USDT mo makukuha natin sa 5,000 pesos. So try natin kay Rato. So verified siya yung pinakamay murang exchange rate. So lagyan ulit na 5,000. Makikita may konting difference. I think 0.12 cents na USDT ang lugi mo pag sa verified ka merchant nagpa-transact. Pero yun nga, again, mas safe to. So it's up to you kung sulit ba yung 0.12 cents o hindi. Okay, so once okay na lahat, nakapili ka na ng merchant mo, seller mo, nakapag-transact ka na, meron ka ng USDT sa account mo. So ang next step mo naman gagawin is, syempre kailangan mo muna mag-research bago ka bumili ng mga coins na gusto mong bilhin or mga tokens. So dito sa Binance, meron silang tinatawag na academy. So dito pwede ka matuto, mag-research. Dito natin makikita yung mga sinasabi ng do your own research. So dito sa Binance, meron silang category kung saan makakapag-aral ka or makakapag-research ka. So I think magiging helpful to, lalo na kung beginner ka pa lang or wala ka pa masyadong alam sa cryptocurrency. So once na nakuha na natin yung USDT natin sa P2P, makikita mo yung pera mo dito sa funding wallet. So sa overview kasi meron tayong iba-ibang klaseng wallet. May fiat and spot, cross margin, isolated, USDS futures, coin futures. So once nakabili ka ng USDT sa P2P, mapupunta siya sa funding wallet. Para makapag-start ka mag-trade, kailangan mo munang ilipat sa fiat and spot kung gusto mo mag-trade sa advanced classic. Kumbaga mismo, bibili ka mismo ng coin, di mo ipaglalaro katulad ng futures. Pero pag gusto mo mag-futures, yung funding wallet mo, transfer mo na papunta sa USDM futures or sa CoinM futures. So paano mo gagawin yun? Mabilis lang. Click mo lang yung transfer dito sa right side. Then from funding, papunta sa fiat. So let's say, lalabas dito, kung bumili ka ng 5,000 worth na USDT, then lalabas dito 100. Then confirm mo lang, then automatic yung pera mo mapupunta sa fiat and spot. I think dito yung common mistake ng mga beginners kasi madalas nakikita ko parang nawawala yung pera nila, hindi nila mahanap. Nandito lang yun. Tignan nyo sa wallet overview, makikita nyo nandito lang yung pera nyo. Hindi yung mawawala, guys. Ang next step naman natin is yung trading. Saan tayo bibili ng coins, saan tayo magbebenta, saan tayo kikita, or saan tayong matatalo. So dito sa Binance, makikita mo dito meron dito yung trade na tab. Merong convert, may classic, may advance, may margin, P2P, stock token, fund token. Ang convert is yung pinaka easiest way para bumili ng coins kasi di mo na kailangan tignan yung chart, yung order book, limit order, market price. Basta i-input mo lang, kunwari yung 5,000 mo, meron kang $100, then gusto mong bilhin na coin is nandito. Then let's say Dogecoin, then makikita mo preview conversation. Ayan, ganun lang. Refresh mo lang, then convert automatic, mabibili mo na kagad yung Doge. Ito yung pinakamabilis para sa mga beginners. Pero kung gusto mo na mag-level up ng konti, pwede tayo sa classic or sa advanced. Lagi kong pinipili is advanced, so sa advanced na lang tayo. Dito naman sa advanced, medyo nagiging complicated na itsura ng interface, no? Pero okay lang yan. Iisa-isahin natin yan. So dito sa red, I think ito yung unang natin mapapansin, itong red and blue kasi ito yung may malaking kinakain besides sa chart. Ang red, ibig sabihin, ito yung mga ready na magbenta ng Bitcoin. Ang green naman, ito yung naman ready bumili ng Bitcoin. So, for example, itong 57,480. Ibig sabihin, pag bumaba yung presyo ng Bitcoin sa 57,480, automatic itong mga taong to, bibili automatic ng Bitcoin. Dito naman sa chart, may makikita kang time frame dito, 15 minutes, 1 hour, 4 hours. So, paiba-iba yan. Para lang, depending naman kasi sa inyo kung ano saan ka mas komportable sa 1 hour. Kung scalper ka, siguro
1 minute, 3 minutes, 5 minutes. Pero kung gusto mo more of a day trader, then 1 hour, 4 hours, or 1 day. It's up to you naman. So, ito yung chart. Double click kung gusto mo ilakihan. Ito yung buy and sell na volume. And ito yung mga technical indicators. May RSI, stock RSI. Pwede kang pumili ng iba-ibang indicator. Ito medyo complicated na to para sa mga beginners. So, siguro panibagong video to or panibagong research para sa inyo. Ang next naman natin is paano tayo bibili ng Bitcoin. So, meron tayong limit order and market. And stop limit. Explain ko muna yung market kasi ito yung pinakamabilis. Market is napakasimple lang. Para siyang convert lang. Na-type mo yung gusto mong kung magkano worth ang bibilin mong Bitcoin, then siya na bahala. Pag click mo lang buy BTC, automatic bibili na siya ng BTC kung ano man pinakamagandang price. Usually mahal ang sa market price eh. May konting, kumbaga bumibili ka ng mas mahal ng konti, pero at least may execute niya kagad yung order mo. Kumbaga mabibili agad niya. Mas mahal ng konti pero mabibili agad niya. Yun yung pros and cons ng market. Sa limit naman, ikaw naman may control ka dito kasi ikaw pipili kung magkano yung Bitcoin sa kabibili, di ba? Kaya ngayon nasa 57,427. Let's say gusto mo pag bumaba na siyang 57,000, automatic bibili ka na ng Bitcoin. So let's say meron ng $28. Once na binay BTC ko, so mag-open order siya dito. Open order, ibig sabihin, ito na yung mga ready. Ito na yung order natin, makikita mo, nandito na siya. Kumbaga, once na bumaba siya ng 57,000, mag-execute na yung order mo. Pag market ang pinili mo, di na kailangan dumaan sa open orders pa kasi automatic i-execute niya kaagad. So, let's say na-execute yung open order natin, makikita mo naman sa history, sa order history, and trading history. So, just in case gusto mo makita kung ano oras siya na-trigger, magkano price ang nabili niya, etc. Sa stop limit naman, mas complicated ng konti sa limit. May panibagong additional step. So sa stop, ibig sabihin naman, kanina sinabi natin 57,000. Ngayon naman gusto natin, once na nag-hit ng 57,000 yung Bitcoin, gusto natin bumili ng Bitcoin na sa around 56,900. Parang ganun. So mag-start lang siya magbukas ng open order pag na-hit niyo yung 57,000. So gawa natin ng example. So 56,900. Yan. So makikita mo, hindi pa niya tini-trigger yung open order natin. Aantayin niya muna bumaba yung 57,000, saka siya magbubukas ng panibagong open order na bibili ako ng 56,900 na Bitcoin. Hindi ibig sabihin is pag bumaba siyang 57,000, bibili na kagad ako ng Bitcoin worth 57,000. Kailangan muna bumaba yung Bitcoin to 57,000 para mag-trigger yung gusto nating bumili ng 56,900 na Bitcoin. I hope naintindihan niyo na mabuti yun. Ngayon naman, dito naman sa margin, dito mas dadagdagan pa natin yung risk natin sa pagde-trade. Kasi dito, pwede tayo maglagay ng multiplier. So dito sa cross, meron 3 times multiplier. Sa isolated, meron 10 times multiplier. So, kanina bumili ka ng 5,000 worth na USDT, nasa around, sabihin natin 100 USDT. So, pag nag-trade ka dito sa margin, 3 times, ibig sabihin, nag-trade ka ng, may option kang manghiram up to 3 times. So, yung $100 mo na USDT, pwede kang bumili ng coins na worth $200 or $300 kasi nga, pwede ka mag-multiplier. Sa isolated naman, ganun din, pero dito 10 times naman. But since nasa beginners tutorial lang naman tayo, I'd suggest na iwasan nyo muna tong margin trading kasi medyo complicated na siya para sa mga beginners. Ako honestly medyo naguguluhan din dito. Mas prefer ko yung futures trading. So yun yung next natin pag-uusapan dito sa derivatives. So sa derivatives, makikita mo may responsible trading kung saan tinuturuan kaya paano mag futures trading kasi ang futures trading kasi medyo para siyang gambling, para siyang casino. Kaya kailangan mo ng kaya sinasabi na kailangan mo mag-practice ng self-discipline, protect your capital. I'd suggest na basahin niyo muna to para at least meron kayong matutunan. Once okay na dito, meron tayong dalawang option. May USDM futures, may coin futures. Ang madalas na ginagamit ng mga tao is USDS futures. So dito sa USDS futures, ang gagamitin natin pang buy and sell is yung stable coins natin, yung USDT natin. Ang dito naman sa coins kasi, ang gagamitin naman natin, kunyari, meron tayong Bitcoin, yun yung gagamitin natin pang trade, pang buy and sell. So, I think mas maraming tao gumagamit ng USDS future kasi ako, yun din ginagamit ko. So,
skip na muna natin yung coin M futures. Kasi pero medyo same lang naman siya USDS futures. Instead of stable coins, yung coins mismo o yung tokens mismo ang ginagamit natin pang trade. So dito sa futures, makikita mo similar lang sa spot trading, pero kasi dito sa futures, hindi mo siya bibilhin yung coin. Kumbaga, binebet mo lang kung tataas ba yung coin or bababa yung coin. Kaya meron din tayo nakasulat dito na buy long or sell short. Pag sinabi yung short, ibig sabihin, binibet mo yung Bitcoin na bababa. So pag bumaba yung Bitcoin nga, then dun ka kikita. Pag buy long naman, kung feel mo tataas yung Bitcoin, then tumaas nga yung Bitcoin, then kikita ka din. So dito pumapasok yung parang pagka-casino feeling niya, pagiging gambling niya. Kaya nga importante meron tayong self-discipline dito kasi may times na talagang magkakaroon ka ng winning streak, may times din na magkakaroon ng losing streak. So dito sa futures, meron din silang multiplier. So para siyang margin trading kanina. So pwede mo taasan yung multiplier mo up to 125%. 125 times 125 pala. No, sorry, not percent. So may option yan. Syempre, makikita mo pag tinaasan mo masyado, magkakaroon ka na ng warning. Kasi ang problema dito, kaya maraming umiiyak yung mga tao dito kasi na-liquidate sila kagad. Syempre, nagiging aggressive sila, tinataasan nila leverage kasi gusto nila. Karamihan naman sa atin gusto nila kumita ng mabilisan. So tinataasan nila yung multiplier. Pero sobrang delikado nito kasi hindi natin masabi. Kunwari, yung Bitcoin bigla na lang, anytime bigla siyang tumaas yung trading volume, ang bilis ng galawan, then malaki risk mo na maliliquidate ka. Bibigyan kita ng example dito. Meron akong dalawang naka-position ngayon. Meron sa AVAX, meron sa Phantom. Makikita mo may nakalagay dito na liquidation price. So, ibig sabihin ng liquidation price is ang presyo ngayon ng AVAX is nasa around $56. So, once bumaba yan ng $29, itong 612 ko, or maybe more than pa kasi nasa cross ako, hindi ako sa isolated, maubos yun. As in, magiging zero yun. Kasi umabot siya sa liquidation price. So, pag mas mataas yung leverage mo, mas mataas yung multiplier mo, mas mabilis kang maliquidate. Kumbaga, magiging 44 na to, 45 or 50. So, pag bumaba ng 50, zero agad pera mo. So, ingatan natin. Yun yung pinaka-delikado pagdating sa futures. Dito sa futures, meron silang take profit and stop loss. Pag kung beginner ka, I'd suggest na gamitin mo to parate. So dito sa take profit and stop loss, very straightforward naman. Kunwari, ngayon, yung AVAX ko nasa around $56. Sabihin natin, gusto ko pag umabot ng $60, automatic, i-close niya kagad yung position ko. And estimated na ma-earn ko is $512. Pag gusto ko naman, kunwari, bumaba siya ng from 56, naging 53, ayoko na, baka feel ko kasi bababa pa. Pwede ako maglagay ng stop loss sa 53. So once na bumaba yung AVAX to $53, automatic, i-close na rin niya yung position ko and makukuha kong talo is sa around $243. So, ganun lang. Correct, ayan, lagay akong ganyan. Then, automatic na yan. Pwede ka nang matulog kasi yun yung problema pag mayroon kang open position sa futures. Mapipilitan kang gumising or di ka makakatulog na maayos kasi titingin sa cellphone mo. At least, kung meron kang stop loss and take profit, makakatulog ka ng mahimbing kasi alam mo, di siya bababa bigla or bigla kang mauubusan ng pera or magiging zero kasi meron kang ginawang stop loss or take profit. Dito naman sa limit para siyang take profit. So ngayon, sa 56 nga tayo. Sabihin natin 57. Then gusto ko ibenta lahat na ng coins ko, yung 613 USDT, 100%. So pag umakyat yung ng AVAX ng 57, automatic i-close na din yung position. Ganun lang naman yun kabilis. Ang cross and isolated naman, nabanggit ko kayo na, ang ibig sabihin kasi ng cross, kung meron kang balance sa funding wallet mo, kahit di siya part ng position mo, itong 614, gagamit niya yung remaining balance mo para maiwasan niya ma-liquidate yung position mo. So, possible, pag ginamit mo yung cross, possible pag na-liquidate ka, lahat ng pera mo sa futures wallet, mawawala. Pero kung ginamit mo naman isolated, para siyang isolated, kumbaga itong position ko independent. So, for example, itong 614 USDT ko is isolated. Pag umabot siya sa liquidation price, itong 614 ko lang yung mawawala. Hindi maapektuhan yung remaining balance ko sa wallet ko. Kasi nga, nasa isolated lang siya. Kumbaga independent position to. Hindi maapektuhan yung mga iba kong position o yung remaining balance ko sa funding wallet. Pero ang advantage ng cross is mas mababa yung liquidation price mo. So, hindi ka basta-basta maliliquidate. So, besides sa USDM futures and Coin M futures, meron din silang vanilla options and leverage token.
So sa vanilla options, para siyang European style. Di ko siya ginagamit and feel ko hindi rin siya pang beginner, so skip natin to. Ang leverage token naman, pag gusto mo ng walang liquidation price, kumbaga walang risk of magiging zero yung pera mo, pwede ka gumamit dito. So pero mas konti lang yung option niya dito. Makikita mo hindi lahat ng coins available dito. Meron Bitcoin, may BNB. So, pag feel mo, pag gusto mo mag-leverage ng up to 4 times 4 or multiplier times 4 na feel mo bababa yung BNB kasi BNB down, then bibili ka or magsasubscribe ka. Again, walang risk of liquidation dito and up to times 4 yung leverage multiplier mo. So, medyo okay to kung gusto sa mga taong gusto mag-multiply pero ayaw nilang mawalan ng pera or maging zero yung pera, I mean. Dito sa trade, makikita natin meron tayong stock token pero hindi ko na binanggit to kasi mawawala na rin to kumbaga titigil na lang yung operation for stock token. Ito yung stock token, bibili ka ng mga kunwari Apple na stocks or mga US stocks katulad ng Tesla. Pwede na rin kasi dati ngayon sa Binance pero ngayon tinanggal na nila. Now, tapos na tayo sa trading, tapos na rin tayo sa futures. Ang next natin pag-uusapan is yung passive income. Itong Binance Earn, Binance Pool, etc. So dito sa Binance Earn, kunwari, bumili ka ng coin sa trading, sa trade, sa spot. Bumili ka na, for example, AXS. Let's say AXS, yun yung magandang example kasi yun yung trending ngayon. So, pwede mo, kung wala kang balak ibenta anytime soon yung AXS mo, pwede mo siyang i-stake. So, pwede mo siyang i-lock up to 90 days. I think meron kang option dito. So, may 10 days, 30 days, 60 days. So, ilalak mo siya, kumbaga, bawal mo siyang i-out. Actually, pwede mo siyang i-out, pero yung ma-earn mo interest, as in mawawala. Sayang yung pagod mo. Kunwari, naglagay ka ng 60 days, tapos dun sa 50th day, ayaw mo na, gusto mo lang i-out or withdraw. Lahat ng na-earn mong interest from day 1 up to day 50, hindi mo makukuha yun. As in, zero. Parang kumbaga, walang nangyari. So, dito sa, hindi lang naman AXS yung meron dito, no? Sobrang daming option, up to more than 76 nga, no? So, pipili ka ilang days gusto mong i-lock. Pag mas matagal yung lock, mas malaki mo kuha mong estimated APY. Ang APY, ibig sabihin, parang yun yung interest or percentage na makukuha mo. This is annually. I think, ang common misconception dito is, pag nilagay mo 60 days, within 60 days, makukuha mo 21%, plus 21%. Hindi ganun. Annually to, so per year siya. So, itong let's say, itong AXS na lang, itong 152%, i-divide mo pa yan ng 365 days. Then, makukuha mong percentage, hindi ko na gawin yung calculation. Then, yun na makukuha mong percentage for 10 days. Okay? So, kunwari, 60 days nilagay mo. So, sige, gawin na natin yung calculation para mabilisan. So, let's say 152 divided by 365 days. So, makukuha ang 0.41% na interest. So, itong 0.41, let's say gusto mo i-lock siya ng 90 days. So, iti-times mo siya ng 90 days. So, mag-earn ka ng 36% within 90 days na lock mo. So, 3 months. Within 3 months, makukuha ng 36%. Kung meron kang 1 AXS na nilock dito, so after 90 days, pag withdraw mo na, ang makukuha mong AXS is 1.36.9 na AXS. If I'm not mistaken, kung tama man yung calculation ko. Pero kung ayaw mo naman i-lock, gusto mo anytime, gusto mo siyang i-out, meron silang flexible na tinatawag. So, dito sa flexible, dito sa savings, go to savings, makikita mo yung flexible savings. Dito, anytime, pwede ka mag-out. Gusto mo, lagay ka ngayon, bukas out mo, pwede yun. Pero of course, mas mababa yung interest mo kukuha mo. Pero, so, yun yung pros and cons sa flexible and sa pagdating sa lock staking. Pero, ang tip ko sa inyo sa mga beginners, kung meron kang biniling coin, let's say BNB, tatype mo lang BNB. Then lalabas na lahat naman ng options na pwede mong gawin. So meron silang flexible sa BNB, meron silang 30 days lock na sa BNB. So very helpful tong search bar. I suggest na gamitin nyo to parate. Ngayon, dito naman tayo sa NFT Marketplace. Ito bagong-bago lang to, wala to sa previous na tutorial ko. So sa NFT, as you all know, medyo sikat to ngayon, lalo na pagdating sa play to earn na games. So NFT, bibili ka ng mga collectibles. Ang ibig sabihin ng NFT is non-fungible token. Kumbaga, unique yung asset. Walang kaparehas. Kung meron man, meron silang tinatawag na serial number. So kung mas mababa yung serial number, mas rare siya. Okay? So dito, pipili ka ng mga asset or yung mga collectibles ng mga sikat. Actually, sobrang dami.
Then meron din sila tinatawag na mystery box. Para siyang gacha, kung familiar kayo sa mga Genshin, sa mga games na parang may slot machine, talagang by luck lang talaga yung makukuha mong rarity. Meron din sila dito, ang titawag nila is mystery box. So for example, itong Titan Genesis, ang isang mystery box yan sa around 436 BUSD. Ang BUSD is stable coin din to, kaparehas siya sa USDT. So yung USDT nyo, pwede mo siya i-convert to BUSD sa tab. Balikan natin. Sa trade convert, dito lang, ganoon lang kabilis. Di mo na kailangan dumaan pa sa classic advance, convert lang, okay na yun. So dito, if meron kang nakikitang collectible or art na feel mong mag-appreciate yung value over time, then pwede kang bumili, then pwede mo din siya ibenta dito. Okay, so ang final step naman natin is, syempre, gusto natin mag-take profit na, gusto natin gawing pesos yung pinagkakitaan natin sa crypto, yung mga napanulan natin, paano natin to i-withdraw? So, ang withdrawal method natin is balik ulit tayo sa P2P Trading. So, dito may makikita natin buy and sell. Ang ginamit natin kanina is buy kasi tayo yung bibili. Ngayon naman, tayo naman magbebenta. So, makikita mo dito, ito yung naman yung mga willing buyers ng USDT natin. Again, USDT ang pinaka-best ko recommendation para sa inyo pagdating sa P2P. So, pag meron kang coins na AXS, gusto mo ibenta, kailangan mo muna ibenta, gawin mo munang USDT. Para mabenta natin USDT din sa P2P. So, pipili ka, exchange rate lane, halos parehas lang kung paano tayo bumili ng USDT kanina. So, sell USDT, although mataas ang minimum niya, 150,000. Pipili tayo ng mas mababa. Pag wala, dun tayo sa unverified. I think, bawal ata unverified. I think meron naman dito. So, ang unverified is 50.10 ang exchange rate niya. Ang minimum niya is 2,000. So, pwede. So, yung sabihin natin yung 5,000 worth na USDT natin naging 15,000, di ba? Ang 15,000 is around $300. Yan. So, sell USDT. Ganun lang kabilis. I think yung buyer mauna magsisend ng deposit slip sa'yo or payment slip. So, abangan mo yung PHP na makukuha mo kung ano man payment method na napili mo. Then, after nun, isisend mo naman sa kanya yung $300 na USDT. So, ganoon lang. Nakapag-cash out ka na. Yung 15,000 mo, nasa GCash mo na or nasa bangko mo na. Yung 300 USDT na ginamit na pinagkakitaan mo, napunta na dun sa buyer. So, yun lang. Again, I hope ang dami kayong natutunan dito. I'm sure marami pa kayong tanong dito. Then, comment nyo lang. Sasagutin ko yan lahat as much as I can, okay? Kung feel nyo, nahuhuli na kayo, nalilate na kayo sa crypto, never kayong malilate dito sa crypto, okay? It's never too late. Kasi nga, katulad na sinabi ko kanina, July, ang bababa ng coins. Malamang yung mga bumili ng coins na yon, nakapag-take profit na ngayon kasi ang laki na ng multiplier. Hindi natin masabi. Kung nag-start ka ngayon, October, baka by January, February, yung nabili mong token, nag-profit na ng multiplier. Then, yung mga mag-start sa February or January, bumili ulit ng coin, maybe nung pagdating sa April, May, maas din multiplier. Ganun lang din naman eh. Okay? So, it's never too late, guys. At lalo lang hindi ka magiging late kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko. Lalo na kung nagiging helpful to sa'yo. I'm sure magiging helpful yung pag-subscribe mo sa akin. So, if nagawa mo yun, thank you. And better if na-like mo na rin tong video. So, yun lang naman. I hope talagang nakatulong to sa inyo. Bye-bye!